Bago naging isa sa pinakamatatag na haligi ng show business, mahirap din na naging buhay ni Kuya Jerms na naranasan pang maglako sa kalye. Pero hindi raw siya nakalimot na ibahagi sa iba ang kanyang biyaya nang mabigyan ng magandang break sa teatro hanggang umabot sa pelikula at telebisyon. May report si Joseph Moro. Lea Salonga, Manolyn Reyes, Cheryl Cruz, Romnick Sarmienta at Judian Santos. Kung may pagkakapareho man ang mga matutunog na pangalang ito sa showbiz, yan ay ang kanilang pinagmulan. Ang That's Entertainment na pinangunahan ng isa sa pinakamatatag na haligi ng showbiz, si Herman Moreno o Kuya Jerms. Marami akong batikos na natatanggap na, oh, ba't mo naman kinuha yan? Payat-payat yan, bakit yan? And Piolo Pascual, kung makita mo nung tinanggap ko sa Dutch Entertainment, payat na payat si Piolo. Nagpa-practice na ng husto. So, bago pa mapunta ng ibang direksyon ng buhay ng isang artista niya, plakado na lahat. Pero bago siya naging isa sa mga tinitingalang personalidad, ang master showman, tulad ng marami, nagsimula rin sa ibaba. Taong 1950s na magtrabaho siya sa kumpanyang Manila Yellow Taxi na pag-aari ng kanyang tiyahin hanggang sa pinasok niya ang iba't ibang pagkakakitaan mula sa paglalako ng bibingka, mani at sikarilyo hanggang sa pagiging barker ng jeep. Kalaunan, naging janitor at telonero o curtain raiser sa Noe Clover Theater kung saan niya unang nasaksihan ang sining ng pag-arte. Ito na ang naging daan para pasukin niya ang mundo ng teatro bilang isang komedyante sa Bodabil. Lumalabas na sa mga comedy skits sa Clover. So, nangyari yon. Hanggang sa si Mrs. Perez, ang producer ng Sampaguita, nangailangan sila na mag-MC sa Life Theater for 10 nights. Ako ang host, kaya tuwan-tuwa ako. Sabi ko, wow, kasama ko na yung mga malalaking artista ng pelikulang Pilipino. No? Dekada 60, pinasok ni Kuya Jerms ang industriya ng pelikula. Sa pelikula ng Sampaguita Pictures na Dansorama, ipinamalas niya hindi lamang ang galing sa pag-arte, kundi pati na sa pagsasayaw, kasama ang bidang si Susan Roses. Naka-eksena rin niya ang mga pinakamalalaking pangalan noon sa showbiz, gaya ni Amalia Fuentes, Nora Honor at Tirso Cruz III, pati ang star for All Seasons na si Vilma Santos. Ang veteran ng aktres na si Gloria Romero, ilang beses ding nakasama ni Kuya Jerms. Sa Sampaguita, masaya kami. There were so many happy moments in our togetherness sa Sampaguita. Isa sa mga naging pinakamalapit na kaibigan ni Kuya Jerms sa Sampaguita Pictures, ang mismong may-ari nitong si Manay Ichu Maseda. Pagmamahal niya sa showbiz. Napaka-professional ni Herman. And yet, very generous siya. Dahil sa pagmamahal niya sa showbiz, pinasok din ni Kuya Jerms ang mundo ng radyo, maging ang telebisyon. Taong 1980s, nang sumikat ang kanyang mga programang Superstar, Jermside, Jerms Special, Negosyete at ang GMA Super Show. Mula noon, sunod-sunod na ang mga programang pinangunahan niya. Wala! At sa nakalipas na mahigit 50 taon, pinatunayan ni Master Showman ang kanyang pagiging solid kapuso. It's not because of money. We want to prove something na yung magagawa mo sa istasyon. January 2015, lumiban siya sa kanyang mga trabaho matapos ma-stroke. Pero nang lumakas, muli siyang nagbalik sa radyo at telebisyon. Huli siyang nakita ng publiko sa Countdown to 2016 ng GMA Network. Ngayong araw, nagsara na ang salon para kay Kuya Jerms. Pero patuloy na magniningning ang showbiz dahil sa mga pituling pinakislap na nag-iisang master showman. Tuwa lang mga isa tuwa. Tears of joy. Oo. Na maraming nagmamahal sa inyo. Thank you very much. So, I love you all and thank God. Thank God and thank lahat-lahat ng mga nakalakang ko at mga kapuso. I love you all. Joseph Morong, GMA News.